Kita ni masudan. Paitan. Kita paitan. Ito paitan baka. Tapos bagong, wait kalamansi, sili. Tapos ito kilawin na dilis. Sarap. Sundol kasi kuana. Tapos ito, kunting kanin lang ha. Pero sulit to. Parang bahaw lang. Kain na eh. Medyo na ano eh. Nagutom ako eh. Gusto ko mag-diet. Hindi na kalayan mag-diet. Basta kumain lang kasi sabi, pag wala kang kain, hindi ka lalakas. Kailangan kumain ka para lumakas ka. Ito, bago. Paitan. Oh, sarap. Ang bigay ng kumpare ko to eh. Ang sarap magluto. Solid oh. Dami laman. Pantapon pa iba. Okay. Sabaw pa lang, ulam na. Bagoong may dito manche at sili. Sarap. Ito yung bagoong. May buo. Manche. Sarap. Ito kilawin. Kaya umaga ko, ang tira ko. Inaubos. Ay, may laman pa. Sili. Nagamay ang lagi na nagdala ka dito ganina? Oo. Ako siyang mangkok. Sudan ang mangkok ko na balik. Ha? Hindi. Ito na. Pare. Hindi lang ako doon. Nanghiram. Mangkok niya. Asa ka? Wala mo ko kabalog na yung ano. Lat niya. Like ko. Naman sila. Asawa ko, busy ng hugas. Di pa naman ako tapos kumain eh. Nanghugas na. Mahal ko talaga. Kaliro to nga. Ayaw na pabayaan ng kusina eh. Mahal niya ako. Pagdating sa kusina, mga asawa ko, ayan, magaling yan. Lahat ng pagkain, nandun. Paborito ko yun. Pag sinabi ko, handa yun. Handa na. Bago, gawin. Surprise sa akin. Magaling yan. Mahal ko yan. Umuusok ang chili. Si Uyang. Sarap kumain pag mayroon nagmahal, mag-alaga.
Hindi siya sumali ng kain ko eh. Kasi nahiya siya eh. Kaya, Hiyain yun. Hiyain. Ayaw yung maging matatag yung sarili niya. Yung mga asista siya. di ikaw lang artista. Hiyain yan. Pero siya magaling. Ayaw magluto sa akin. Matatag yan. Mahal ko siya. Kaya lahat. Binibigay sa akin. Magaling magluto yun. Dahil luto, luto. Magaling luto. Magaling magluto. Na mga ang kutsara, tulog ng sibo. Kailangan init pa ng tubig na, hindi na makuha to. Ngunit, kadaot sa, ano, ito bangka. Sibo, Israel. Ikaw kasi himagas. Wait, Ikaw kaghimagas? Hmm? Ikaw kaghimagas? Oh my God. Dala ko. Tugod. Tugod. Spaghetti. Ako mo spaghetti. Sa'yo na yan eh, kaya ako kinain. Pansit lang. Pansit, nandito pa yung pansit. Pansit lang. Ayaw. Ayaw spaghetti. Ang spaghetti, wala na kaon. Ang pansit, wala din. Nandun. Bukas na yan. Ay, ang asawa ko. Ayaw pagkita. Malakas sa mama niya. Cebu. Spaghetti. Gracia. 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 Ano pa o, Gracia. Natag silingan kay butan. Butan tagway. Pero pangit ang gali. Kasaman? Lot. Biyahe. Sarap talaga. Siyang hinit pa. May grasya pa. Pinunguluhan ang mga sa ano na, sili. Cake. Ano to? Sarap to. Hindi ko alam anong tawag nito. Basta ito, cake yung tawag ko. Ito, sarap kung ay panghimagas na to. Para sa akin. Para tumaba ako. Para malakas ako. Lagi, araw-araw. Umutin daw ni na blue ba? Good, imo ba daw ni ka? Dil, blue yan. Blue nga, Del. Ito yung gayahin nyo. Araw-araw. Para surprise sa inyo. Magmahal na asawa. Ewan ko lang. Sa mayroon nagmamahal. Pero mahal ko. Magaling yan. Ako nagaw na ka nang ibili na imuha na ng budget. Bahid. Ako kinain ko na. Bignan ko ka na ako lisod ko ako ng kao. Salamat yan. Di ba pwede ako, ubusin mo na ba? Wala. Kung sa'yo makaon ko nga ako, imo.
Sa isubo. Ang laki. Masarap. Pero handa sa akin, hindi naman pakita yan. Kana Kumakain lang ako eh. kana na. Ay, Kumakain lang ako. Ayaw magpakita yung soup na post sa akin. Nandiyan siya bago. Sarap. nurot na kanon wala. Wala lang ganun. Ito na. Naputin mo na nga. Huwag mo na kutsarain, tigasin. Kik pala ito eh. Pizza. Pizza ka. Lalagay na pala siya. Ah. Hello. Solve. Yung Sunday ko. Inawa, hello mga katiktik. Yung yung ano, surprise na sa mga pagkain. Yan. Handa niya. Ayaw, lasenggero eh. Tagay. Hello mga katiktik. Ayaw mga text yan. Ano yan? Okay. Mga katiktik. Tik. Mga katiktik. Alright. Okay na mo. Dahil pagkain ko. Pero busog ako lagi. Mamalakas ako. Uh, 12 na 12, 13 minutes. sabi nila, kumain ka ng kumain. Para di ka mapapagod. Malakas ka lagi. Malakas yung energy niya. Energy. Katawan. Emergency. Pag-sure. Pareho lang yun. Energy. Energy. Kasi hirap ng salita eh. Ano, busog. Bilisan na sana ang mga ha. Ito na puro mo, buwan na. Ang gamit mo. Tapos ka na?